Mga balitang lokal sa Tagkaro TV. Kinumpirma ng Office of the Civil Defense Bicol na meron nga silang binabantayan na 12 crew na positibo sa COVID-19 na galing Butuan City sa Mindanao na inaasahang darating sa Martes sa karagatang sakop ng Albay. Ito ang kinumpirma sa Tagkaro team ni OCD Region 5 spokesperson Gremil Alexis Naz na totoong nagpositibo ito sa COVID-19 pero hindi pa makumpirma kung talagang mga positibo sa Delta variant ang mga ito at kanilang pinaglinaw na hindi ito tumakas gaya ng mga unang lumabas na balita. Ayon sa tagapagsalita, nalaman na lamang na positibo ito sa sakit ang 12 sa 20 crew na lula ng MV Tag Clyde boat nang lumabas ang kanilang RT-PCR result sa Butuan City. Kanya pang dinagdag na magkikipag-coordinate ang owner at operator ng barko at susunod ito sa alituntunin na ipapatupad ng IATF at Bicol Regional Task Force para ma-manage ito ng husdo at hindi makakaapekto sa mga malapit na residenteng dadaungan nito. Sa ngayon nakaalerto ang mga local disaster risk reduction management councils lalo na ang CDRRMO Legazpi ayon din sa kumpirmasyon ni Mayor Noel Rosal sa Tagkaro News na kanila na nila itong binabantayan na. Inaasahan na kung hindi sa Port of Legazpi ito dadaong sa lidong private port ito sa Santo Domingo Albay posibleng dadaong ayon sa tagapagsalita. Bukas papag-usapan sa isang pagpupulong ang iba pang detalye sila Regional Director Claudio Yucot ng ahensya para mas lalo pang mapaigting ang seguridad ng kalusugan sa napipintong pagpunta dito sa Albay ng mga nasabing crew na nagpositibo sa COVID. Hindi pa rin makumpirma kung itong mga crew na ito ay galing pang Indonesia pero ang kumpirmado galing sila sa Butuan City. You're listening to only the best internet radio station in the world.